Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Zeddy. Simula elementary hanggang ngayon, loyal listener na po ako ng Love Radio. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang kwento ng puso ko. High school pa lang, alam kong babae din ang gusto ko. Madami akong nakarelasyon pero walang nagtatagal. Hanggang makilala ko siya sa trabaho noong 2020. Sa unang tingin, hindi ko siya gusto pero nahuli niya ako sa talino niya. Naging kami kaya sobrang saya ko. Dati kasi, pangarap ko lang siya. On our first year, inamin niya na asexual siya. Hindi siya mahilig sa intimate moments tulad ko at kapag ginagawa namin, napipilitan lang siya. Nag-adjust ako dahil mahal ko siya. Akala ko, yun lang yung titiisin ko. Hindi pala. Pagdudusahan ko din pala yung galit niya. Ang bilis niya kasing magalit at nakakatakot. Kunwari, na-drop ko yung call habang nagsasalita pa siya, galit na siya agad. Nalimutan kong patayin yung ilaw sa CR, parang ako na yung papatayin. Dumating sa point na yung nararamdaman ko sa kanya, mas lamang na yung takot kesa sa pagmamahal. Makalipas ang 4 na taon, I finally had the courage to break up with her. Nagalit siya at pinalayas ako sa apartment. Pero nung mahimasmasan, pumayag na maging roommates kami. Mas matipid kasi at lahat ng gamit sa bahay, parehas naman naming ipinundar. Akala ko nung una magiging awkward, pero nasanay kami. Kahit magkasama kami, may boundaries at privacy na hindi tulad ng dati. Na-downgrade yung relationship namin sa pagiging magkaibigan. Nabawasan tuloy ang pag-aaway namin. Masaya yung mga kwentuhan, nagpapakitaan kami ng orders, naglilibrihan. Ang saya sa pakiramdam kasi wala kaming galit sa puso at alam namin na wala na kaming mali siya sa isa't isa. Kamakailan lang sinabi niya sa akin na aalis na siya by mid-year. Ayaw niyang sabihin kung saan siya pupunta kasi baka daw ma-jinx. Nung marinig ko yun, may kurot sa puso ko. Malungkot isipin na hindi ko na siya makikita. Hindi ako nagsisisi na hiniwalayan ko siya pero nanghihinayang ako. Minsan inisip ko kung bakit hindi namin naisalba. Sana naging mas mabait siya. Sana nasabi ko sa kanya na natatakot na ako sa tindi ng galit niya. Hindi ko na siya mahal, pero mananatili siyang may puwang sa puso ko. Panalangin ko na sana makahanap siya ng bagong happiness niya. Sana kapag kinasal siya, imbitahin niya naman ako. Gusto ko kasing makita na masaya siya sa iba. At sana maging ninang ako ng anak niya. Para naman kahit once a year may chance pa din kaming magkita at magkumustahan. Hindi man kami nagkatuluyan, babaunin ko lahat ng masasayang alaala namin saan man ako mapadpad. Hindi man siya yung the one para sa akin, siya naman yung greatest love ko. Salamat sa pagbasa ng aking kwento. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Zeddy.
Ayan. So si Zeddy ay nagkukwento lang naman ng kanyang story of the greatest love, Yeah. 'di ba? So wala naman kaming mga advice sa iyo kundi buti ikaw naranasan mo na magmahal. Hindi naman po kasi talaga lahat ng mga nakakatuluyan po natin or nagiging jowa natin is actually the one that we get to spend our lives with. Ayan. Meron lang talaga silang season sa buhay natin, Yes, 'di ba? Kasi at least for this season, ito yung natutunan ko. Para sa season na to, ito yung natutunan ko. Kaya may iba't iba tayong set of friends. Kaya nga 'di ba minsan, hindi lahat ng kaibigan natin nung elementary tayo, kaibigan pa rin natin hanggang ngayon. Oo. 'Di ba? Merong during the elementary days, close natin yung Correct. taong to. Tapos after Pagdating a while, ng high school, parang iba na kami. tao na, Correct. oo. Iba, magkaiba na kami ng trip. Kasi Oo. nga, tapos na yung season niya Yan, sa oo, buhay totoo. mo. So, lagi lang natin tatandaan na yung mga tao sa paligid natin ngayon, may season. In this particular season in your life, sila yung kasama mo. Yan. Pero isa lang ang malinaw dito na nakikita ko sa sitwasyon mo, Sedi, na parang ako, this is my perspective. and tingin ko parang hindi ka pa talaga totally over sa kanya. Kasi unang-una. So, plastic lang siya sa mga sinabi niyang sana kunin kaninang. Tama. Kasi Wag mo kaming plastikin. Wag kami. Kasi unang-una, kung meron kayong relasyon, tapos nagsama kayo, parang ang nangyari lang din na parang tinuloy nyo pa rin din yung relasyon Kung nyo. ano yung meron. Yun nga lang, dinowngrade from lang. a romantic relationship to a friendship. Kasi yung mga words mo, gusto mo pa rin makita siya. Yan, kahit- Gusto mong ninang para magkita pa rin din kayo. Ayan. So, attached ka pa rin din sa kanya eh. Alam mo, ang lugi dito, ikaw ha. Kasi kung saan man siya pupunta, and it's going to be an adventure for her. Kasi isipin mo ha, ayaw niya sabihin kung saan kasi baka ma-jinx. Ano ibig sabihin ng jinx? Baka hindi matuloy, baka maudlot, di ba? So, ganun siya ka-interesado at excited sa susunod niyang journey. Yes, oo. Samantalang ikaw, nandun ka pa rin. At hindi ka na doon kasama. Oo. Kasi wala siyang sinabi na you're Na, part of correct, it. Ikaw diba? lang yung gusto maging part siya sa journey mo pa rin. Kasi Yes. gusto mo pagkasal. Imagine ang pagkasal nila doon ka. Gusto mo na doon ka. pang nina. Pag nagkaanak, di ba? Gusto mo, di ba? So, yun yung sinasabi ni Jegs na baka namang gusto mo rin na while kwento lang naman din, ang sinasabi lang natin, while kwento lang ito, maaari namang okay naman siya, di ba? I-make sure mo lang Kasi na you're really over her. if totally you're over her, sana nagkarelasyon ka na ng iba, meron ng ano, pero the entire na pagsasama niyo, wala kang nabanggit sa amin. Hindi namin alam kung meron. Kung meron ka ng bago. Pero grabe, nakikita ko kasi sa mga wordings na Very pa rin attached. siya doon sa ano eh. So, doon lang yung concern. Kumbaga, wala kang problema, ginawa namin ng issue. And the thing is na nagsulat ka pa sa Bornay, diba? Ibig sabihin, may something. Big thing sa'yo eh. Gusto mo lang ding ikwento na hindi man siya yung the one, siya naman ang greatest love. Ay di, okay din, di ba? Pero it's also a gift to yourself na makapag-totally move on ka na and move forward. Ayan, okay sana yung nabanggit mo ni Nicole na yung kwento na yun nga, yung the one talaga, pero hindi. Pero sa dulo kasi ng kwento, may panghihinayang. Ang dami mo pang gusto, ang dami mo pang what ifs. Yan, diba? May mga what ifs eh. Correct. Ako minsan, kapag hindi ako nakaka-move on totally sa isang tao, helpful to para sa akin. Iniisip ko lahat ng mga nakaka-turn off na bagay tungkol sa kanya. Kasi pagka iniisip ko pa lahat ng kamahal-mahal sa kanya, mas mahirap para sa akin ang mag-move forward eh. Pero kapag iniisip ko na na ang pangit na itsura niya, kapag galit siya, o kaya in the case of Zeddy, 'di ba? Na intense siya magalit to the point na instead of, 'di ba, instead of love ang nararamdaman mo kundi fear, 'di ba? Yun red flag yun eh. Yes, totoo. Turn off yun eh. Para sa akin na hindi naman para magalit ka sa kanya no. Para lang kasi sa akin helpful siya eh. Yung iniisip ko yung hindi niya masyado magandang ginawa sa akin para mas easier for me na mag-ease towards moving forward. Baka lang makatulong na kasi parang nakalimutan mo na magagalitin siya, friend ha. Makalimutan mo yung part na yun na just in case maging kayo ulit, haharapin mo pa rin yan. In case hindi siya mag-character development, hindi siya magbago. But that's the coping mechanism of Nicole. Ako yun. So, it might be helpful for you or baka hindi naman helpful for you. So, iba-iba tayong mga coping mechanism. Diba? Meron talagang totally
Shutdown. Shutdown talaga, binablock. Ayaw na, kaya nga, di ba, ayaw na makakita ng mga gamit na binigay. Picture, correct. Oo. Pabango. Hindi Kasi- na pumupunta sa dating lugar na pinupuntahan. Kasi imagine mo, nag-break kayo, tapos magkasama pa rin kayo, di Di ba? ba ang hirap? Parang hindi kayo nag-break eh. Oo, hindi nga. Sa totoo lang. Tapos magkasama pa kayo sa isang bahay. Oo. Diba? Diba? So feeling ko, hanggat hindi kasi siya talaga umalis, hanggat hindi umalis itong kanyang ex, Aha. hindi ka talaga masasabing yung nag-stop nga at nag-move forward ka na to the next life, 'di ba? Hindi kasi kasama mo pa rin eh. Oo, kaya nga, nasumulat ka sa Burnay kasi nababother ka eh. Oo, na may ganyan. Parang ito pa lang yung break-up ninyo. Oo, ngayon pa lang, correct. Ngayon pa lang mangyayari. Kapag natuloy siya sa pag-alis. Oo, ayan. Pag minalas-malas tapos hindi siya natuloy, nandyan ka pa rin. Oo. 'Di ba? Nandun pa rin. Nandun Diba? pa rin tayo. 'Di ba? Sayang naman. Aba, why do I say sayang? Kasi may mga tao sa paligid mo na pwedeng nagpaparamdam sa'yo, pero hindi mo sila napapansin. Kasi stuck ka dito sa current. Kasi nakasarado ka Oo. dito lang eh. Nawala Nai-enjoy namang- mo kasi yung moment Correct. eh. Kasi Ayan. sabi mo na mas masaya, Oo. less ang complications. We get it, 'di ba? Pero hindi ka pa nakaka-move forward. Ayan, tama. Nandun ka Diba? pa rin, nakastuck ka pa rin doon sa relationship ninyo actually. Kahit anong word mang sabi mo, break na kayo, eto naging friend na lang kami, pero Nandun ka pa rin. Nandun ka pa rin. Itong hindi pag-move forward is not just in terms of relationships and love life. Yung mga experiences natin in the past na puro tayo nung araw na hindi ka na, kunyari meron akong kakilala, sa sobrang pagmamahal niya sa nung mga eksena niya nung araw, alam mo ba ayaw niya mag-messenger? Wala na nga nagte-text ngayon. Ako, tanongin ako, halimbawa, manager ako ng Love Radio, Manila. Hingan ako ng number mo. Hindi ko alam number mo, Jex. Kasi nag-uusap, diba? Kasi nag-uusap tayo sa messenger. Na eh. Diba? So, itong taong to, itong kakilala kong to, sobrang stuck siya in the past na ayaw niya i-download yung messenger. Ang sinasabi niya, di kung kailangan talaga ako ng tao, tatawagan nila ako sa phone ko. May landline pa sila. Alam mo ba sa akin nga dito sa office, sa aking office big deal pag nag-ring yung landline. Alam mo ba pag nag-ring yung landline, hindi ko agad sasagutin. Mga 4 rings. Ini-enjoy ko siya. Hala, nag-ring siya. Di ba kasi wala nang gumagamit masyado Bihira ka ng na makarinig yung landline. tunog ng telepono na Totoo. landline. Sobrang big deal talaga sa akin na tumutunog yung landline. Kasi wala nang landline. So, yung ganun ba, kaya yung sinasabi nating moving on and moving forward is not just about the love life. Sa life in general, wag tayo masyadong stuck in the past. Tapos na siya eh. Correct. Wala na pati tayong magagawa. Ang pwede dyan, reminisce. Katulad ang pwede dyan, may natutunan ako mula sa nakaraan. Yes. Pero kung nandun ka pa rin sa nakaraan at hindi ka nagda-download ng messenger app, hindi ka na ma-reach ng mga tao. Dahil dyan, di ba? Wali. O katulad kahapon, hinihingi sa akin ni Carl yung PA natin kung ano daw yung number nung caterer natin. Hello kay Miss Reens ng Kicks Catering. Yan. Shout out. Sabi ko sa kanya, pag nag-team building tayo, pakainin niya tayo. Oo daw. Yun! Miss Kicks, Miss Reens of Kicks Catering. So, sabi niya, Ma'am Nicole, pwede po ba akong pahingi ng number nung nag-cater? Tapos sabi ko, sure. Tapos realize ko, ay, teka lang. Hindi ko yata alam yung number niya. So, nag-create ako ng GC. Umalis na lang ako nung nag-connect na Nag-usap sila. na sila, So, yung sinasabi natin, yung sinasabi ko doon sa kakilala ko, na pwede nating mas padaliin yung buhay by trying to move on and move forward. Yun lang yun. Ayan. Diba? O sa'yo, Zeddy, thank you for sharing. Thank you, Zed. Baka mali kami. Baka naman mali kami. Kwento mo lang talaga ang lahat ng ito. Pero, nabuksan lang namin yung isang nininjegs, yung isang aspect at kami, agree kami na baka nga hindi pa. Ayan. Hindi ko yung kawawa dito. Hanggang Sayang. kailan? Kasi parang magkasama pa rin sila ngayon eh. Hanggat hindi umaalis. So, Pag napurnada, ngangi. You are still stuck sa Stuck in sitwasyon. that past. Stuck on diba? you. Ay, Ayan. luma. Ang luma! Ang luma ng reference sa kanta, alam na talaga yung edad. Teka lang, palitan ko ng stuck on you ng C21. Sino yun? Luma pa rin eh. Makapagyabang, luma din pala. O siya, exit na po kami. Uy, bago yan batiin ko lang kasi hindi ko sila nabati kahapon kung kailan nakatutok sila sa ating live. Belated happy birthday kay Sheila
Deliva Corbilla. Sobrang masugid to na listener ng Tambalan noon at ngayon. So, hi sa'yo, belated happy birthday. Belated happy birthday. Correct, pati na rin sina Liit at Lake Galido. Ayan, na nag-celebrate din ng kanilang birthday. Lahat sila 46 years old. Woohoo! Mabuhay ang mga quarantine! Oy, shoutout ko lang si Doc Adi Flores ng Right Care Dental sa Vermosa. Hi, Doc! Ayan, hi, Doc. Ingat po kayo. Ayan. Salamat po sa lahat ng mga doktor na nagpapaganda at nagpapakinis sa amin. Kayo po ang kailan. Kung bakit kahit kwarentahin pa urong po kami. Yan. O siya, exit na kami. Hanggang dito na lang po ang Tambalang Kumikinang. Ako po ang Kumikinang Ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!